So guys, papatuyin ko lang siya. Ayan o, electric pa na ako. Hindi mo siya masyadong tuyo. Sakit. Ba't ganun? So, hindi ko na magalaw yung mukha ko. Tignan nyo. Nagmamak siya. Hindi ko na magalaw yung mukha ko, pati yung mata ko. Nakakapikit pa din ako nakakagal. So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Char. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, gagawa tayo ng panibagong vlog. And ang panibagong vlog natin is all about ang nilalagay ko or ina-apply ko sa mukha ko tuwing gabi. So, simple lang naman yung mga ginagamit kong products tuwing umaga, pagkagising, yun din ginagamit ko. Pero nag-a-apply ako ng ibang organic materials like tomatoes. Yeah, tomatoes. Hindi. Tomatoes. Ano siya? Kamatis. Tapos minsan tawag nito, kalamansi. Yun, effective yun. Akong mag-routine kinamin na ganyan. So, next naman, maglilinis ako ng katawan. And, papalit din ako ng damit ko, yung pantulog ko. So, ayun guys. Nakapaglinis na ako. And then, nakapaghilamos din ako ng sulfur and then ng kojic soap. So, ang ginagamit kong alternative way para makapag-skincare is ang itlog, and puti ng itlog and then ang coffee. Ayan siya. Medyo nahaluan ko lang siya ng dilaw kasi nabasag yung dilaw ng itlog. Pero natanggal ko na siya. Okay lang naman. Then, i-apply ko yun sa mukha ko and then papatuyuin ko lang. So, dahil wala akong brush, tagirap ako ngayon. Kakamayin ko siya. Ayan, buo pa kasi siya. Nabuo kasi siya. Maduro. Ang bango. May kape. Then, papatuyuin ko lang siya. Nagkasa na ako. Yan lang. Lagyan natin sa pen. Ito naman. Bagra. Ayan na. Then, pupunuin ko lang siya. So, yan siya guys. Final face ko siya. Lakit sa mukha. Naunat. Hindi ko maunat. Naubos ko siya sa mukha ko. Kasi, sayang naman. Iniiwan ko siya for hanggat sa matuyo. Depende kung kailan siya matutuyo. Minsan, over 10 minutes. Kasi naubos ko pa siya. Sabay, sinasabihan ko ng ganun ko siya. So, kasi pwede ko siya
So guys, papatuyin ko lang siya. Ayan no, electric pan ako. Hindi mo siya masyadong tuyo. Masakit. Ba't ganun? So, hindi ko na magalaw yung mukha ko. Tignan nyo. Nagmamak siya. Hindi ko na magalaw yung mukha ko, pati yung mata ko. Nakakapikit, pwede na nakakagalaw. Hindi na ako makagalaw. Ano ba to? Siguro na parang may lagay ko. Tignan nyo dito. Ito yun. Baka. Ah, sakit. Maglalagay pa ako. Parang gusto kong pagtripan yung mukha ko ngayon ah. Itong tinidor na to, hindi na po ito ginagamit ah. Baka sabihin nyo kasi, pinangkakain, tapos pinapahid ko sa mukha ko. Hindi na po ito ginagamit. Ayan, tapos na. Papatuin lang natin siya. Ito yung electric fan namin. Grabe, sobrang dami. Ala! Oh my gosh! Yung damit ko, guys. Tingnan nyo, sobrang daming coffee. Yung damit ko kasi galing pa tong Paris. So, guys, babalawan na natin. So, yung tubig namin, galing pang Australia. Di ba pa? Galing Australia yung tubig natin. Tayo sa CR magbabanlaw. So, dyan ka muna sa taas. Dyan muna kayo, guys. Ay, sorry, baby. So, babanlawan na natin siya. Ang kati.
guys. Ang sarap paghilamos. Ayan. So, ayan siya. O, diba ang kinis? Next naman, turn on. Iinom ako nito. Na vitamin E na Profile Atlas. Profile Atlas, please. Sponsoran niyo po ako. Ito siya. Yun lang guys, yun yung ginagawa ko tuwing gabi. Then, so yun lang guys, ang kinis niya. So guys, alam niyo na, pwede pala gamitin yung itlog and then yung coffee. Yan, so, sobrang dumi yung damit ko. Ayun na. Kaso nagkit. So guys, dipit ako. Talo. Rank game, talo ako. Dipit yung zilong ko. Okay lang yan, laro lang naman to. So guys, dyan na po nagtatapos ang aking vlog, ang ating video. And sorry, madilim kasi naka-flash na lang siya. And then, gamit ko yung cellphone. And, if you like my video, guys, don't forget to like, comment, share, click the subscribe button and the bell beside it para updated po kayo for more upcoming videos. Bye-bye!